Mais ang pangunahing produkto ng bayan ng Lingayen, pero malaking hamon pa rin sa ilang magsasaka ang pagtatanim nito, lalo na kung may kalamidad gaya ng karanasan ni Noel. Kasi noong 2018, nasira po yung mga pananim namin kasi ilang beses po bumaha sa amin dahil po sa nipo ng habagat. Doon po kami nalulugi. Kaya ngayong araw, naghatid ang Municipal Agriculture Office ng Pamalang Bayan ng Lingayen ng libreng buto ng mais. Malaking tipid daw ito para kay Noel at mga kasama niyang magsasaka. Pag bibili kami ng isang bag, 5,000 plus. Yung ibang binhi, kasi iba-iba pong variety, iba-iba pong kumpanya ng binhi. May mataas ang presyo ng lalo na pag kalidad po talaga yung yung binhi, yung binibili namin binhi, may 6-7, ayun, 5-7 ganun. Aabot sa 155 na mga magsasaka sa bayan ang nabigyan ng libreng sako ng mais. Isa na dito ang grupo ni na Efrin. Ay masaya kami kasi may nakadugtong sa hindi kasali na sa paggastos. Masayang-saya kami. Pero maliban sa libreng buto, hiling sana nila na bumaba na rin ang presyo ng abono. Opo, malaki yun kasi mataas yung abono. Kaya maraming salamat sa mga gobyerno kasi minsan may fertilizer silang naibibigay sa amin. Ayon sa Municipal Agriculture Office ng bayan, aabot sa higit 6,000 metriko tonelada ng mais ang naaani ng mga magsasaka sa bayan kada taon. Inaasahang itatanim ng mga magsasaka ang mga ito ngayong Marso para sa inaasahang anihan sa darating na Agosto. Tiniyak din ng ahensya ang suporta para sa patubig ng mga ito ngayong tag-init. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.